Good morning. So good morning sa inyong lahat mga tropa. At welcome back again sa ating panibagong vlog. Alright. So ito pala yung day 3 ng ating 1 month conditioning tip sa mga alaga natin bago tayo mag salang sa breeding. At andito tayo sa may range area. At magpapakain tayo ng mga nokis natin. So nandito yung mga astralop natin, no? Astralop, tapos yung mga ibang nakawala natin na mga inahin, saka yung mga 2 months old natin na mga nokis. Nandun sila. Nakawala kasi sila dito sa mini range mga tropa, no? So hinayaan ko na lang sila kasi sabi ko tamang tama para sa ganun mas maluwag yung kanilang area o tatakbuhan, ganyan yung kanilang anong tawag dito, yung kanilang pag-iikot-ikutan para sa ganun mas malakas yung katawan ng mga nukis natin. So ito sila mga tropa, 1 month old na 2 month old na yung mayan, dalawang buwan na. At dito naman tayo sa mga range natin. Dito yung mga inahin natin mga tropa. Tapos yung isang nukis natin na isang buwan sa kalahati. Ayan yung kulay itim. Isang buwan sa kalahati. Halos kaedad lang ito yung mga nandito sa brooder pin natin. Kaso ang problema lang dito kasi nakikipagtalo na sa kanyang mga kasama. Kaya ayan, hinayaan ko na lang sa labas. Ito pala yung mga ibang inahin natin, no? Ito na yung inahin. Ito yung nanay ng mga Boston Hatch natin. Ito yung hatch natin mga tropa. Bali tinanggal ko na siya dun sa may brooder pen kasi anong tawag dun, masyado niya nang nilalambing yung mga anak niya. Tapos ito yung ating 5K filter. Tapos yung kasama na is yung kasama ng mga tropa, yung golden gray. Ayan, na pullet golden gray. Tapos nandito sa kabila, ito naman yung ating ayan, hatch tweeter. So cross na to mga tropa. Ayan, hatch tweeter siya. Yan yung mga ibang inahin natin na nire-ready natin para sa breeding season. Pero ang problema, bata pa kasi. Bata pa tong mga tatlong to. Nasa 6 months pa lang, 5 to 6 months. Pero sabi kasi nila okay na raw gamitin yung 6 months. Pero para sa akin hindi muna. Ang kon ko 8 months pataas para sa kanon fully develop yung katawan ng mga pullet natin, para mas malakas yung mga sisiw na ipoproduce nya. Ganda ng panahon ngayon at tamang tama talaga yung panahon ngayon mga tropa para magbigay tayo ng bacterial flushing. At nandito na rin pala tayo sa may coding area. Dito na yung mga manok natin, no? Yan yung mga manok natin. At nakaredy na rin pala mga tropa yung kanilang patukaan. Ayan, no? Bali naglinis na ako. Ayan. Tapos nakaredy na rin pala tong inumin nila. So magbibigay tayo ng ito, Multi-Light Premium. Yan yung bibigay natin sa mga nokis natin na tubig nila ngayong umaga. Dahil siyempre mga tropa, nagpurga tayo. Ngayon yung mga manok natin
nanghihina yung mayan. Gawa nga nung siyempre dinigyan natin sila ng purga, kaya yung mga good and bad bacteria napuksa lahat yon. Kaya ngayon tutulungan natin sila na makabawi sa lakas nila. Kaya bibigyan natin sila ng Multilite Premium ngayong umaga. Pero mamayang hapon magbibigay din tayo ng bacterial flushing. So gamit natin is yung Primoxil 550. Primoxil 550. Bali 3 araw na iinumin nila to. Nang sa ganon talagang lahat ng bacteria na nasa loob ng mga nokis natin ma-wash out lahat, kasi ang gagawin natin bacterial flushing. So ito yung ginagamit talaga natin na pang bacterial flushing. So kunin ko na to, proven ko na to na napakagandang gamitin para sa bacterial flushing. Tapos hapon nagbigay tayo ng patuka. Ngayon gagamitin natin na sukatan natin is itong kulay blue. Yan, mas malaki. Pag umaga kasi mga tropa, mas marami yung patuka na binibigay ko. Alam nyo naman mga tropa no, na yung mga manok pag ganitong araw talagang galaw ng galaw yan. Anong tawag dun? Malikot. Yan, malikot sila pag ganitong araw. Kaya mas kailangan nila ng energy. Pero pag gabi, ayan, papunta lang naman sila dyan, no? Matutulog lang naman yan. Kaya mas kunti yung binibigay natin na patuka sa kanila. At sa tuwing hapon pala tayo nagbibigay ng anong tawag dito, yung bacterial flushing. Kasi pag ganun na hapon kasi kukon lang naman yung mga tropa pupunta lang sila dito sa may tipi nila yan. Tapos matutulog lang sila, kaya saktong sakto yung gamot na bibigay natin para sa ganun relax lang sila, hindi sila galaw ng galaw. Unlike sa pag ganitong araw galaw sila ng galaw. Ayan, kung kunwari may napadaan ng mga manok, hinahabol lang mayan. Kaya mas kailangan ng mga nokis natin yung dagdag na lakas pag ganitong umaga o araw. At tinanggal ko na naman pala yung takip ng mga tos nang sa ganun maarawan din sila. So nandito yung mga pullets natin. Pullets, Boston Gray, yung Boston Gold natin. Tapos yung sinaunang manok natin. Yan. Kapanahunan pa nila lapo-lapo yan. At sakto magbibigay na tayo ng patuka nila. Nang sa ganun may pakita ko sa inyo mga tropa yung dami ng patuka na binibigay natin. At nakapaglagay na rin ako dito. May mga nailagay na rin ako. So gamit pala natin na patuka is Enerton. Ayan, Enerton. Kasi yan lang kasi yung gustong gusto ng mga nokis natin Nagsubok na ako ng iba. Ang problema, ayaw nilang ubusin. Kaya sabi ko, sayang din naman yung pera. Kaya yun, nag-stick na lang ako dito sa may Enerton. Total, ito naman na yung nakasanayan nilang pagkain Kasi nagsubok ako nung anong tawag dun, yung mura lang. Hindi ko nakalimutan ko kung anong tatakman, pero hindi talaga nila kinakain, din nila inuubos. Unlike dito sa Enerton, talagang kinakain talaga nila. So magbibigay tayo dito, marami to dahil para sa mga pullets natin yan. So yun yung mga gagawin natin. Pero mamayang hapon
Mamayang hapon pa tayo magbibigay ng pamurga. Yan. Gutom na itong red gold natin eh. Unahin na natin ito. Red gold natin mga tropa. May kanya-kanyang patukaan kasi itong mga ito eh. Yun. Tapos yung ating makray, si Bunso. Yan, si Bunso. Si Bunso. Tapos yung mga inahin natin, mga pullets. Yan, lalagyan natin sa loob. Ano? Gutom na talaga sila. Idadalawin natin yung mga manok natin. Sa ganun eh, makita natin kung obserbahan pala natin kung okay lang ba sila o hindi. Kasi syempre, yun nga, nag-bacterial flush, nag-dewormal tayo, tapos nagpaligo tayo kahapon. So, yung day 3 natin, magba-bacterial flushing na tayo. Ito na yung ating Boston Gold. Ayan ah. Grabe. Napaka-agresibo niya. Bibigyan din natin to. Ito yung ating makray. Dito tayo sa may ikon natin, sweater natin. Ayan o. Ganda ng manok na tayo. Ito na, pagkain mo. Nakaabang na rin pala to. Yung isang makray natin nakaabang na rin ah. Yun, nagwawala na rin yung ating white choco. Yung white choco natin. Ito sa'yo. Ayan. Ay, baliktad, hindi sa'yo yan. Hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo, ito pala yung sa'yo. Hindi ko na mapagbaliktad eh. Ito naman yung sa ating Boston Grey. Oy, wag ganun. At madako na rin tayo dito sa mga naka-scratch pin natin. Ito yung ating mga naka-scratch pin. Pagaling na rin tong Boston Gold natin na to. Kasi nangyari dyan, may napadaan na manok kasi naligaw. Ayun, naglambingan sila dito. Kaya nadali yung kanyang palong. Ngayon, pinagpalit ko muna sila ng red gold natin. Para sa ganun gumaling na muna tong ating Boston Gold. Buti na lang kanyo mga tropa, nakita ni Mrs. Alright, so yun mga tropa na. At yun lang yung mga binibigay natin sa mga nokis natin. Pagkatapos natin dewormal, tapos magpaligo. Kahapon kasi rest day nila, kaya paligo, rest day yun. Kaya ngayong araw bacterial flushing naman tayo. At gagawin natin yun mamayang hapon. Mamayang hapon pa tayo bibigay ng bacterial flushing. Kaya mamaya update tayo sa mga nokis natin. Right, so yun lang mga tropa. So update tayo mamayang hapon. Magandang hapon mga tropa. Ayan, muli tayong nagbabalik. At ngayon yung oras natin para magbigay ng anong tawag dito? Yung Premoxil o pang bacterial flushing natin mga tropa. So sa pagbibigay pala ng bacterial flushing is 2 hours before sila bigyan ng patuka. At ang oras natin mga tropa is alas 3 ng hapon. At flex ko lang pala ito. Nakagawa tayo ng bagong TV kanina habang wala tayong ginagawa. At na-record ko na rin pala itong ating Boston Grey. At ang problema nga lang,
yung Boston Gold natin is nandun, nakawala. So good news pero may bad news. Pero mamayang hapon huhuliin natin yung Boston Gold natin. Bali lahat pala to mga tropa is bibigyan natin ng bacterial flushing. So gamit natin is yung Primoxil 550. At kukunin na natin mga tropa para nabigyan natin ng bacterial flushing mga nukis natin bago sila bigyan ng patuka. At may napansin ako dito mga tropa. Ayan. Yung mga ipot nila is hindi pa natatanggal yung gamot na astig. Kaya yun yung gagawin natin. Magpa-flushing tayo para sa ganun lahat ng bacteria na napuksa nung dewormer natin is lahat yun mawawash out lahat. Kaya ito mga tropa, recommend ko sa inyo Primoxil 550. So proven and tested ko na to. At napakabisa na pang bacterial flushing. Wait, so unahin natin tong ating red gold. Ayan. Ito. Unahin natin. Bibigyan natin. So lahat bibigyan natin mga tropa. So, sa pagbibigay pala ng Primoxil mga tropa is kailangan tignan mo muna yung mga manok mo kung may nararamdaman ba sila o wala, para sa ganun alam mo kung sino yung talagang bibigyan mo ng hanggang 5 beses. Kasi ako mga tropa, nagbibigay ako ng bacterial flushing sa loob ng 3 araw lang. Pero pag ganun na napansin ko na may nararamdaman yung mga nukis ko, dinidiretso ko yun hanggang sa 5 araw. Kaya pag bumibili ako nito mga tropa, 3 banig din yan. Lahin natin tong red gold natin mga tropa. So, ito yung red gold natin na marami. Nanunuka talaga eh. Ito yung natin mga tropa. Primoxil. Ariko. Ayun oh. Huwag kang mainip. Isusubo ko talaga to sa'yo. So, nakapas na. Yan na yung red gold natin oh. So, susunod natin yung ating mackerel. So lahat mga tropa, so lahat ng nandito sa cording area natin is bibigyan natin ng bacterial flushing mga tropa. Tapos hindi ko pa kasi nasikaso to. Kailangan ko talagang tanggalin yung mga kamuti dito para sa ganun hindi naman masabit-sabit yung nukis natin dito. Bigyan natin itong ating mackerel. Ipapakita ko pala sa inyo itong mackerel natin mga tropa kasi napapagian talaga ako dito sa mackerel natin eh. Napupugian talaga ako dito sa baby stock natin na mackerel. Ayan o. So, lapit natin. Ang ganda kasi mga tropa. Ang ganda talaga nitong mackerel na to. Ayan o. Ipakita ko sa inyo. Ayan sa mga tropa o. Ang ganda o. Ang haba ng tuka. Ganyan, tapos saktong-sakto yung sukat. Ayan o, tingnan mga tropa o. Ganda. Ganda mga tropa o. Tapos balansyado yung bulitot sa paa. Ang ganda mga tropa. Natutuwa naman ako dito sa napabreed natin na mackerel natin.
Habang nagtatagal mga tropa, gumaganda yung kanilang mga tindigan. Ayan, ganda. At ganun lang yung pagbibigay ng bacterial flushing sa mga nukis mga tropa, 2 hours bago sila kumain. Magbigay na tayo ng bacterial flushing para sa ganun ma-absorb agad ng katawan nila yung gamot na binigay natin bago tayo magbigay ng patuka. Kasi mas maganda kasi talaga mga tropa na ganun yung gagawin nyo kaysa naman yung isasabay nyo yung gamot sa patuka nila. Kasi napansin ko rin mga tropa na talagang mas umi-epekto yung gamot na binibigay natin sa mga nukis natin pag ganun na 2 hours bago sila kumain, o kaya pwede rin 2 hours pagkatapos nilang kumain. Pero para sa akin, nagbibigay ako ng gamot ng 2 hours bago sila kumain. Pero pag nag-dewormal kayo, kailangan sa umaga nyo na lang pakainin. Tapos sa hapon, huwag nyo na silang bigyan. Tapos dun na nyo na ibibigay yung dewormal. Marami kasing klase ng dewormal na ginagamit nila. Mayroon yung astig, mayroon yung bottle cap. Pero sa akin mga tropa, ang ginagamit ko is yung astig. Kasi mas hiyang akong gamitin yun Mas kabisado ko na gamitin yun. Kabisado ko nang ibigay sa mga manok hindi para sa akin, para sa mga manok. So ganun lang mga tropa yung pagbibigay ng bacterial flushing. At ito yung day 3 ng ating 1 month na conditioning tip bago mag-breed. Ayan, so ganun lang mga tropa. At yung pagbibigay ng patuka, para naman hindi na kayo magtanong kung gaano ba karami ulit yung bibigay na patuka sa mga nukis natin, is ganito lang mga tropa. Ayan. So may sukatan tayo. Ayan, pang umaga saka pang hapon. So yung pang hapon yung gamitin natin, bali dalawang ganito yung ibibigay natin. Kung aantayin ko pa kasi mga tropa na mag2 oras, aabutin tayo ng siyam-siyam. Kaya yun, ipakita ko na lang sa inyo kung gaano karami yung patuka na ibibigay natin para sa ganun mabilis lang yung vlog natin. At baka mamaya meron sa mga viewers natin yung nanonood gusto nilang sundan yung mga ginagawa ko, at least mas mabilis yung proseso ng pagbablog natin. So yun lang mga tropa at see you po sa next na vlog natin. Ayan ang mga nukis natin. So far okay naman silang lahat. Yung mga macro natin, ayan okay naman. Tapos yung mga broodcock natin, ayan, ganda na ng mga tindigan nila. Malalakas na silang kumain. Ayan, so yun lang mga tropa. I'll see you po sa next na vlog natin.